Pharmacy, generic at drugstore, South and drugstores nationwide. Sa Mercury Drug at Tulog, sa Watson's Drugstores nationwide. Our all-day Busugera bites ka na and all day, dami choices. For breakfast, lunch, and dinner. 99 pesos na lang nationwide. Mga Busugera. Mag-favor sulit mo softness all day para mga Busugera. Exit up and Margarita, only available during breakfast hours. Mag-savor sulit mo soft meals. 99 pesos na lang. All stores nationwide. Wow! Almusal, no? Okay. Ito tayo mga kapuso. Mas masarap to. Masarap. At kayo po ay natampian itong hot lotion na ito. Ano? Sarap sa pakiramdam. Maginawa eh. O talagang giginhawa po inyong katawan. Mula sa maghapong pagtatrabaho, mayroon po itong sangkap naman gusto at moringa. Hot lotion mga kapuso. Yan. Kayong mga nangangailangan ng hot lotion. Tayong lahat mga kapuso para guminhawa ang ating pakiramdam. Mag-hot lotion tayo. Ang hot lotion po ay available sa Mercury Drugstore. Kaya matatapos ang tingin yan, Center Island. Mga Pilipino rin po, kapwa Pilipino ang silang nakasabit dito sa mga kababayan natin. Opo, yan. So, ito pa. At mga Chinese dyan, Bao de la Cruz ha, sa Parañaque. Meron pong na-arrestong siyam na Chinese na nagtatrabaho sa reclamation sa Manila Bay. Matapos pumunta sa Pampanga, Parañaque City. Anong ginagawa nila sa Pampanga ng Parañaque? Yan, sa Pampanga. Ayon po sa Bureau of Immigration, nakatanggap sila na impormasyon na ilang Chinese ang illegal na pumunta sa Parañaque Fishport sa Tungkalo, Parañaque City. May bili nila doon. Isda. Itong total na ang ano eh. Isda yan ha. Yan o. Tapos sa kanila ang may passport at Mahaba niya. sponsor ng isang engineering firm sa Pasay City ang 5 hektar ng bago. Sabi ni
haba niyan. Nagkakatakot. Buti na lang dito sa may bandang kanan. Maluwag na. Nakakain ng dalawa. Problema lang pag may tulay. Sinisikip. Yung tulay kasi tatluhan lang. Ito apat. Imbudo ito. Napakaganda naman nito pag natapo ito. Bilis. Sementado na eh. The best. Business, hindi lang po yung frequency, pero yung pagpunta po na doon, hindi lang mga individual na ito. Napaulit-ulit, pabalik-balik po. Ito tulay. Tatluhan. Sa Manila Bay, so it's really Yan ang matagal. Metro Manila. Nakikita natin na ang mga aliens na ito ay Parang endless na rin. Alimahan to. Minsan po, note po ng ating mga operators. Your tax is working for you. Mga dalang babae na isasama pa po nila doon sa vessel. Pabalik-balik po sila. And very suspicious, very suspicious po. Kasi yung mga sakit po na ginagamit nila. Live health. Fruits. Para ka nalang manok. Prutas. Ang sarap. Tinola. Grabe. Anong maano ko sa kanin, marireplace ko sa kanin.
Sertifikado papel ng GMA. Super Radio, DCWB tapat totoo. Super Radio, Melo del Prado. Sa Super Radio, Ganda ng attitude ng wale, no? Oo. Sana lahat. Oo. Kahit maliit daw, okay na rin. Kaysa wala. Pero sa totoo lang, pag nahahawak mo na yung isa na babayaran mo, ito po, yun na, sasakit ang ulo mo. Ito po, para sa inyong kaalaman, ngayong araw na ito po, nagkasapasyon ng Dr. Petrolio. Petrolio ang tumaas, marami po apektado niya. Pero hindi ko Tinoho lang masarap. Tama din. 500 pesos. Diyos ko po. Libangan lang naman. Sa bagay. Libangan lang. Araw-araw tumataas. Ano, konti lang ang binawas namin. Yung sakto lang talaga. Yung sakto lang na mauubos. Kasi mag-yelo kami pagka hindi namin naubos eh. Oo, nag-iikot-ikot ako dito sa Pasig Mega Market. Kung saan naabot yung 35 pesos na dagdag sweldo, eh mukhang kahit yung pinakamurang bigas ay hindi talaga aabot yung 35 pesos. Samantala, sa forecast melo ng Bangko Sentral ng Pilipinas, sinaasahan ng inflation rate para sa buwan ng Hunyo sa 3.4 hanggang 4.2% mula sa 3.9% noong Mayo. Dahil umano sa mataas na presyo ng bigas, karne, isda at ng gulay. Ano yun sa BSP yun?
minimum wage ng pagtaas ng presyo ng petrolyo.